nung nagfiesta, dagiti mangalat iti Ilocos Norte, gabot kinalot mo namon, kastumet di senaryo, iti barangay Puro, iti Magsingal Ilocosor, gabot kinado, dagiti mo namon, nga makalapan iti baybay. Sa aling naskinpay nga sumalo dito, iti adayo nga paset iti baybay, no di ket mismo, iti mo namon, iti masirig nga aglag-tulag to, kada iti asirig iti bangkada. Sigon kini Milagros pagod, dito ikit awang pa'y 30 minutos napnon, dito masang styrofoam da, nga 150 kilos, iti kadona. Karmi, ikisda iti kinadonat, sinexpectaren, hindi silawan da, dito danom, ay kit masalig maten, dito nakaad, ado ngamunamon. Oh my God! Basta iti kinaragsak na kita Presidente Idol Alores nga na pa nagkalat iti baybay gabot kinado na timba dati pagakop dan iti munamon hangay ket timba taguan takaud latan iti munamon sa likagil iti styrofoam da. Nasurok nga duwang ka nga bangka iti napan ng gundaway iti hakot katakot-takot iti kadong munamon iti nadakamat nga lugar ket dongal daw da nga inarami iti napan naghakot kadong munamon iti nadakamat lugar. So sa putong ito Idol Lawrence ating makapanayam si Milagros pagod kung kumusta, hindi ba sila napagod sa paghakot ng maraming isla. Ma'am, kumusta po yung paghakot po natin ng napakaraming munamon dyan sa may Puro Magsingal Ilocosoro? Sir, napagod po sa kasiyahan po sir kasi sobrang saya-saya namin nung ang daming mga isdang lumapit po sa bangka namin sir. Ano yun ma'am, biglang naglutangan yung mga isda? Nung inopen po namin yung flashlight, nakita po namin na maraming dumaan na mga isda. May ilan po kasi na ginagamit yung mga mangingisda dito sir na panguha ng pusit. Yung nilulubog yung nakita ko sa video na ilaw. Nung biglang binuksan po lang po yung ilaw, ayun po, ang daming nagkikalutan na mga isda, ang daming lumapit sir, sobrang kapal talaga. So gaano po karami yung nakulit po natin ma'am? Bali sir, yung isang styro po, pinuno po namin yun, baka mga 150 kilos po yun sir. Tapos ilan po kayo ma'am na nasa area nung maraming isda? Bali doon sa bangka po, 5 po kami. Tapos marami po kaming mga kasamang mga ibang bangka po. Wow. So sa ngayon ma'am, marami pa rin munamon sa dagat? Sir, marami pa rin po kasi maraming bangka po ulit dito. Baka mga 20 bangka po yung naririto ngayon na nangunguha po. Ano ma'am, first time na ganito na maraming nahuling isda? O dati na po? Ngayon lang po sir na nabuwan po na maraming isang munamon po dito. So ano pong masabi po natin dahil marami po yung biyayang dagat na nasa inyong lugar? Napaka-thankful po namin sir kasi kahit na walang masyadong nakakalaot, merong mga blessing pa rin na ibinibigay ng Diyos na malapit lang po dito sa amin na pinagkakakitaan po ng maraming mga tao po. Ma'am Milagros, yung isang styro, ilang minuto po napuno yung paghapot nyo ng maraming isda? Sir, baka wala pa pong 30 minutes yun sir. Punong-puno na? Opo. Nako, swerte nyo naman ma'am dahil hindi kayo nanghirapan hindi na kailangan pumalawat para makuha ng maraming isda. Oo nga po sir, kasi yung lapit-lapit lang dito. Sa dami po ma'am, ano ginawa natin? Ibinanta yung mga nakuha natin? Opo sir, ibinanta po namin sir. Ma'am, kumusta pala yung weather ngayon dyan? Hindi masama yung panahon? Hindi po maganda po yung panahon ngayon sir. Kanina lang po, umulan lang po ng taglit. Ngayon tumila na po. Alright, maraming salamat po Ma'am Milagros Pagod sa inyong pagbahagi ng inyong video sa dami na huling isda dyan sa may Puro Magsingal Ilocosor. Maraming salamat po ma'am. Thank you po, sir. Yan, si Milagros Pagod, Idol Lawrence, ibig sabihin talagang maraming biyaya ng dagat ang nakukuha ng mga residente dyan sa may probinsya ng Ilocosor. Maging sa lalawigan ng Ilocos Norte, doon din ang senaryo ng isang araw, ang daming isang nakuha dyan sa may baybayang bahagi ng Pasaling at Bangi Bay sa Ilocos Norte. Idol Dennis Alipio, Tatak, RMN.